dito? 3 hours? Ano? Kaya nga, kaso wala naman may pound jobs. Papalit ko na ngayon yung battery. Wala akong pera. Mahal nun, 6,000. Pupunta lang rin namin. Ha? Sana, marunong ka? Eh, ano na positive at negative? Hindi ka marunong ka? Kung meron ka, may start lang sana. Pero hindi pwede po jump sa akin kung dahil sa akin namin. Oh, yung sa'yo, pe. Dede, katabi ko lang sa'yo. Sa'yo yung Innova doon, di ba? Sakit-kit siya. God move. God move. Godspeed dyan. Best na yung Saan yan? Ay, hindi ko siya lang pa nang yung bawa niya. Godspeed niya. Paa niya tumutulong. Hindi kasi, napinit ako dito sa episode sa 24 ba yan? Hindi, yung dating stop nila na yun. Ito na ngayon. Oo nga eh, kaya tamad na ako ng simula. Ano yun, yung complete na yung series niya? Pati nga movie nandun, di ba? Nakainis yun. Bibili na naman. Oo. Hindi mo alam kung nakasang series ka. Namiss na yung 11. Buti ba yung mga Korean? Bigay isang oras. Gabi na kung siya Gusto mo na mag-sport. Gusto ni Eji. Gusto ko siya naman mag-iyak. Hindi ko gets ba kasi sa pwede yung gamot ko yung pero talaga yung mark nila. Siya yung black sheep ang puto. Grabe sa mga pwede sa buhay sa sarili ng pamilya. Siya lang yung pamilya. Bata, babae. Pagkarbida. Minsan, Ayun yun. Yung sinasabi ko yung sugat lang niya. ay Char, depende kung kakayanin mo. Hindi na. Maraming sa episode. Upper rank 4, 5. Malaw sa ulit ito. Yung mga ngati ka parang gusto pumunta dun sa Japan. Hoy! Release nyo na! Ganito yung gagawin yung... Ang daming leaders na ano, upper up, no? Parang pa-swords man din. Nakapitik na. Ayaw, oo, sabi sa akin.
Kala ko yung talaga yung
Marami